This is Boy MNTBN. Guys, nadyo na amazing yung trabaho na mo karon. Kanang mapalit ito may pagkaon, no? Palit may pagkaon, pero wala may mga kwarta na. Mga pila ka seconds, naabot si Ryan kay pakanon mi niya sa iyang birthday. Kaya, bossing. Sophia the first to know matter. Sophia the first to know. Dito tayo sa alma mater namin. Alma mater ko sa habang buhay. Makabili ka. Ano yung pagkasagiwan? Ano yung pagkasagiwan ko no? Happy birthday. Dukaw na dong. Tingnan mo ang awit lang. Puso ito. Ano, wow. Smile. Talong nga. Guys, we're off to Buwan-Buwan. Ito nga, bitch. Basta po. Oh, diba? Iba din. Hey guys, we stopped over here at Barile. So naami sa guys sa muwal-buwal kay mga on sa ming Ate Joy. So guys, iba din para sa muwal-buwal, meron parang McDo. So si Ate Joy natin dyan yung umu-order. Hey guys, after nang unang Ate Joy, manakay na may tricycle pa dong sa Basdako. Late daw gikan dire sa Gesano Grand Mall, muwal-buwal. Papuntang Basdako kay 30 pesos eh. 30 pesos. Dapat nga yung mga drivers sa ano. O Danaw, kabahan na kayo. Pa-height farm, nalalaman, 5'5", ice block, hair block. Okay, parang resume lang. Nasasala po tayo Padong ngayon. namin. Papunta na kami ng Basdako. Yes, we are here now at the Basdako Muwal-Buwal. So cool, bro. So cool. Birthday time 5 na to. Yeah! Yeah! Amazing! Huy, nindot dito. Tato kay mga bulubundukin. Tara guys, i-zoom na to dapit ang mga mountains. Diba? Hi guys. Basdako Muwal-Buwal. Muwal-Buwal. So ayan, madami na naliligo guys. Yo guys, this is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at boy MNTBN, and anything else to add, girls. We met with boy.